Nice try, Chard. Nice try, Chard. Nagbakan. Nakita yung bakan na yun. Nice try, Chard. Nice try. Go, Chard. Go, Chard.
Out, out, out. Thank you.
ha? Dito to yun. Di ba ka dyan? Hindi na yung stay. Sino kakampi mo? All one. Ang tingin naman na Richard. Sir Adrian, sangga tayo o ano? Sangga kayo ng partner mo? Baka kasi hindi kayo mag-edit sa gawin. Kaya kayo ako. Dami ito tingin sila. Sila kayo? Hey! Ano yun? Sir Adrian, ano yun? Ano na balikat yan? Hindi, mag-fasting tayo. I mean, fasting. So, nalang ba yan? Ay, ako, pagkaminit pa lang. Wala nga, hindi na ako sakal. Kaya ulit ka. Mag-doon lang eh. Nakakaya kasi kayo nila na yan. Sige, okay lang. Sino ba kung sino saga? Saga tayo ng Jerry. Oo, sige. Sino si Sir Jerry kasi? Tara, tara. Ngayon lang di siya ulit ng laro. Justin! 1-2! Kayo ka lang nito. Jerry! Baka mix muna tayo. Baka ano muna tayo na parang pag-asa. Sinong pano natin? Kami na lang kaya ni Sir. Chinese. Yan, Adrian. Okay lang,